Pagpapaunlak ni Jesus sa mga nag-anyaya sa kanya, yung mga Pariseo, sapagkat si Jesus ay hindi naman siya mahirap imbitahan, So si Jesus ay nagpapaunlak, So paanyaya kang mga Pariseo, bangamat merong itinuturo sa atin si Kristo sa kanyang pagbisita. Okay? So sapagkat si Jesus may ituturo na naman ngunyan na aldaw sa satuya, lalong-lalo na ang kahulugan ng tunay na kalinisan. Ano ba talaga ang kalinisan natin, external o ang kalinisan natin ay internal? Okay? So, dyan lang po ka mga tugang at siyempre, bago kita magpadagos ka sa tuyang programa, importante manggiraray na kita mga G. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming mga kahilingan sa aming mga pangangailangan. Bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At mahal na Birhen Maria, hinihingi po namin sa iyo na ilapit mo kami sa iyong anak na si Jesucristo, na pakihingi po sa Kanya na bindisyonan ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang mga nangangasiwa, ang mga nagtatrabaho, at lahat ng mga tumutulong sa himpilang ito, mga sponsors, mga advertisers, at lalong-lalo na Panginoon, ang mga tagapakinig ng himpilang ito. Kasangkapanin po ninyo kami na gawin mo kaming katuwang sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa mundo, sa pamagitan ng paghatid ng mabuting balita, sa pamagitan ng pagbo-broadcast ng kabutihan, at sa pagwaksi, pag-iwas, pag-adya sa anumang mga masama, anumang makakapaghadlang sa pag-build ng iyong kaharian dito sa mundong ito. Iligtas po ninyo kami sa anumang sakit upang kami patuloy na makapaglingkod sa iyo. Kaya Panginoon, tulungan po ninyo kaming huwag mahawa sa anumang sakit. At tulad nga, sabi ni Pope Francis, ang Santo Papa, na sabihin, I am vaccinated by the precious blood of Christ and no virus can touch me. Naniniwala po kami dahil walang imposible sa iyo. Dahil ikaw, Diyos na makapangyarihan, mapagkakatiwalaan at maaasahan. Dahil ikaw, Jesus, ang nagsabi, ako ang daan, ako ang katotohanan, at ako ang buhay. Naniniwala po kami sa lahat ng mga salita mo. Kaya, bindisyonan po ninyo kami. At ang lahat na ito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Mga tugang, Diyos marahay na aldaw, Diyos marahay na hapon giraray sa Indo Gabos. Kaya sa tuyang pag-urulayan ngunya na hapon mga tugang, ang manunungod sa purity. Di ba ang purity? Ay, kalinigan po iyan. Ang importante mga tugang, igwa kitang kalinigan. Ang kalinigan ta, bako sa nasupang luwas, kundi ang kalinigan ta sa puso, ang kalinigan ta sa kalooban. Kasi importante mga tugang iyan, malinig ka nga ni sa luwas, panlabas lang yan. Ang importante mga tugang ay ang kalinigan sa pangkalooban, sa laog talaga.
Ano? Mahiling ta sa tuwing ebanghelyo mga tugang na si Jesus ngani pinaunlakan niya ang pagbisita, ang alok sa pagbisita kan sarong pariseyo. Ano? Si Jesus bako man siyang apod kining isnab, ano? Hindi naman siya exclusive. Kaya nga si Jesus ay nagpaunlak. Nakikakan siya sa mga makasalanan, nakikakan man si Jesus sa mga pariseyo. Ano? Sapagkat si Jesus po ay magaling makibagay. Ano? So si Jesus talaga ay bako man siya sabihon tangani na sinasabi na, uy, bako ako dyan, arugaan, mga taong yan, mga, di po siya judgmental eh. Ano? Sumagayunon ang ginibo ni Jesus, pinaunlakan niya. Pero sa pagpapaunlak niya, si Jesus, siyempre, nagtuturo sa tuya kung ano ang tama. Okay? So, yun. So, but anyway, mga tugang, may nangyari duman sa pag-imbita ninda kay Kristo. Mga tugang, si Kristo dai naghugas bago nagkakan. Ano? Alam mo, sa mga Hudyo, igwa po sinang ritual washing. Ano? Yung dapat talaga maglinig ka kung dahil ka naghugas, dahil ka naglinig na nagkakan, sinda, kasalan iyan. Ano? Bako pambagang simply health reason. Sinda, igwaning kaigbahan na religious reason. Hindi lang ang paghugas mga tugang is not simply health or hygiene. Sinda, igwaning connotation na religious. Pag di ka naghugas, maati ka. So, maati ang sa emo. Maati sa emong ang sa emong kalooban. Of course, siyempre tinuro ni Kristo. That was the time na digdi sa ebanghelyo na sa tuyang babasahon mga tugang, si Jesus nagtatao sa tuya ning okasyon na kita tuturuan. Okay? So, importante, purity of heart and purity of intention. Ano kaya kita mga tao, we give too much attention sa appearances. Okay? Without thinking about the sincerity. Yung tinaapuntang sinseridad, ano? Or integrity. Ano? So, importante mga tugang yan. Ang mga tao, kaya minsan ang gusto ninda, so nahihiling. Ano na lang kayang sasabihon ninda? Yun. Kaya, what satisfaction do I get from being seen by other people who are no more important than I am? Ang tanda natin mga tugang na hindi dapat panglabas yan. Okay? Sabagat sabi nga ni Kristo, you cleanse the outside of cup and this, but within you are filled with rapaciousness and evil. Okay? At sinabi ni Kristo, mga tugang, na ang karatan o ang evil comes from the heart of man, sa puso nang gagaling. And this is what needs to be cleansed the most. Okay? So, importanteng linigin or linisin, linigon ang satuyang, bako lang sa mga external, bako sa tuyang mga lalawgon, kundi sa mga pankalooban. Okay? Importante malinig ang satuyang kalooban. At malinig din ang satuyang mga hangarin, ang satuyang pagmawot, ang apod kan, purity of intention. Ano, sapagkat itong mga pariseo, mga tugang, nagreklamo. Ano? Nagreklamo kay Jesus. Ano ta si Jesus? Dahil naghuhugas. Muna bago magkakan. Ano? By the way, mga tugang, what is their purpose in washing? Was it to please God? Obviously not. Because they did not change their sinful ways. Alam mo yung mga tugang, the ritual washing was supposed to be a sign that a man's heart was clean. But this is quite difficult. So they concentrated only on the external washing. Okay? So mga tugang, sa tuyang babasahon ang ebanghelyo, pagkatapos ng mga
Paalala, Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Isa, dalawa, tatlo. Sinong mananalo? Apat, lima, anim. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. Pito, walo, siyam. Mabuti ng pakiramdam. Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks Vaporub. If symptoms persist, consult your doctor. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Sa tabang kang Revicon Forte, buong lawas, Sunny Puerta! Mata, puso, muscle, buto, dugo, Sunny Puerta ang lakas. 5 pesos SRP ka na. Revicon Forte! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, namabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. mga tugang, balik kita giraray sa tuwing programang Marhain na Hapon with Father Boots Bombasing OP. At ngunyan, itatao ko na sa Indo ang marhay na bareta ning kagurangnan. Ang marhay na bareta na sa tuyang babasahon, ginuno mga tugang sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 11, talata 37 hanggang 42 mga tugang. Okay? O 41 pala. O po mga tugang, manunugod ini sa tinuyaw ni Jesus ang mga Pariseo asin ang mga paratukdo kang katugunan. Ano? Tinuyaw ni Jesus. So basahon ta ng mga tugang. Pakataram ni Jesus, may sarong Pariseo na nag-alok sa iya na magkakan sa sarong harong niya. Kaya nagduman siya, nangalas ang Pariseo, kang mahiling niya, daday naghanaw si Jesus bago magkakan. Kaya sinabihan siya kan mga ning kagurangnan, kabong mga Pariseo, hinuhugasan nindo ang luwas kang sa indong mga tasa asin pinggan. Alagad ang puso nindo pano ning kadahasan saka karatan. Mga lulong, dain nindo aram na ang Diyos ang nagibo kang nasa luwas. Yuman ang nagibo kang nasa laog. Kay taon nindo sa mga dukha ang mga nasa laog kang mga tasa sa mga plato nindo. Asin ang gabos magiging malinig para sa indo. Mga tugang, ini po ang Ebanghelyo ning sa tuyang kagurangnan.
Hali sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 11, talata 37 hanggang 41. Ang sabi ning kagurangnan, maliwanag ini. Kaya itaonindo sa mga dukha ang mga nasa laog kang mga tasa sa mga plato nindo, asin ang gabos magiging malinig para sa indo. Mga tugang, importante ang kalinigan sa laog. Bakong kalinigan sa luwas. Kasi minsan baga ang lilinigan ta sana so nahihiling. Minsan na reparo ko iyan. So pinagpapalinig. So tubagan janitor. Alam mo ang piggigibo kay itong janitor? Naglilinig gani. Pero ang ginigibo niya, naglilinig ha. Pero ang paglinig niya mga tugang, yaon sana sa irarom kang mga tukawan. Sa irarom, ay malinigon hilingon. Pero duman pala sa irarom, kang tukawan, yaon man giraray, so mga alpog, duman sa napig para suksok. May data baga, kung malinig ka, linigan mo gabos. Arog masalang ka sa buhay. Bako yan na naglilinig ka, hilingon, magayunon, malinigon sa luwas, pero sa laog pala, maation. Kaya importante baga ang kalinigan. Kaya mga tugang, sa tuyang tutukaron ang kalinigan ng buhay. So, nahiling ta mga katugang, subagos, pigsabi ko na sa Indugani, pinaunrahan baga ni Jesus, so, imbitasyon kang pariseyo na magkakansa indang harong. Miski nga ni, ang mga pariseyo, mga tugang, dahil man talaga nagtutubod kay Jesus. Minsan gusto sana nindang madangog si Jesus, dahil na gustong purpose. Anong purpose ninda? Parang maghanap ning kamalian kay Jesus. Ano ang sendang ipagbibintang kay Jesus? Yon. Ngunyan, may nahiling naman silang ibibintang nila kay Jesus. Okay? Ito po mga tugang ang nangyari. Okay? Hindi sila tinarikuran ni Jesus, sa halip nakipag-ugnayan si Jesus sa kanila. Sapagkat si Jesus mga tugang, bako naman siyang exclusive na tao. Bako siyang isdab na tao. Gusto ni Jesus, sige, pagbibigyan ko kayo. Kaya sa tagpo na iniho, sa istoryang iniho, hinikayat ni Jesus ang mga tao na magdangog sa mga itinuturo ng mga pariseyo. Dahil sila nga ni, ang mga pariseyo, nagmana sa tungkulin ni Moises. Sila ang mga teachers. Diya sila nga ang mga paratukdo ning kasuratan. Katukduan bilang mga tagapagturo ng batas. Kaya gayon pa ng mga tugang, binalaan ni Jesus ang mga tao na wag tularan ang masama nilang mga gawi. Sabi nga ni na follow their teachings but do not follow or imitate their example. Para ba sinasabi, minsan may mga tao baga, oy, daig ka magsigarilyo. Pero itong taong nagsasabing daig ka magsigarilyo, nagsisigarilyo. Pero duman nga ni, papasok ang credible baga siya. Tandaan mga tugang na ang sisema na credible, itong ginigibo ang sa iyang itinuturo. Kaya si Jesus na nagturo sa tuya na magpakumbaba kamo, pinagibo talaga ni Jesus ang magpakumbaba. Naghugas siya ning mga bitis kang mga alagad. So importante na tularan natin ang mga mabubuting gawa. Okay? Hindi ang mga simple mga bunganga. Nagpaparabunganga na nagpaparabunganga. Ang sabi nga ni dyan yung mga salita natin dapat isagawa. Okay? Alam niyo mga tugang, kilala ang mga pariseyo sa ugali nilang labis na pagiging
mitikuloso. Mitikuloso sinda. Ang pagkilatis maging sa mga maliit na bagay. At kaya nga minsan may ugali sinda, miski maliit na bagay, padadakulaon ninda iyan. So, lubhang mahalaga para sa kanila mga tugang, ang tungkulin ginagampanan nila sa lipunan bilang mga pinuno sa pagpapatupad ng batas. Yan ang senda talagang ginigibo. Kaya mas binibigyan halaga nila ang mga alituntunin kanilang ipinapatupad sa halip na pagtunan ng pansin ang diwa ng batas. Yung tinatawag natin the spirit of the law kaysa sa the letter of the law. Para ba sinasabi, batas yan eh. Tandaan mo mga tugang, so nangyari duman sa pagtrabaho sa Sabat. So nahulog so hayop na kunyari, so ginagamit ko labaw, nahulog ng Sabado. Anong gigibohon? Nang pababayaan mo ba o kukunin mo? Dahil sa batas ng Sabado o Sabat rest, hindi ka dapat magtrabaho. Bawal yan eh. Kasalan iyan. Pero sabi ng Panginoon, ano ang mas maray? Magibo ning marhay o daay magibo ning marhay? So alam mo, yan ang ginigibo ni Kristo. Tinatama ang mali. Dapat itama ang mali. Hindi yung pagmali, siyayaan mo lang. Hindi po tama yan. So yung mga Pariseo, yan ang nangyayari. Totoo, masyado silang mitikuloso sa pagkilatis ng maliliit na bagay. Okay? Mas binibigyan nila ng halaga ang mga alituntunin. So letter of the law rather than the spirit of the law. Sa panig ni Jesus mga tugang, binigyan niya na higit ng pagpapahalaga o importansya kung ano ang nasa kalooban ng tao at hindi yung nakikita sa panlabas na anyo. Kasi minsan mga tao mahilig sa panlabas na anyo, so nahihiling. Permiso nahihiling. Kasi yun nga ni daw, bigyan nating importansya ang nahihiling. Kaya minsan sabi nga ni, sabi ko kasubag ko sa yung paglinig, ang paglilinigan, so nahihiling sana. Yung para sa irarom kang lamesa, sa irarom kang kama, maation. Tado ba sa napigtatago, so ati. Dapat, dai, haliun gabos ito. Kasi sa laog. Kaya nga, mga tugang importante, lubhang kinikilatis ng mga Pariseo ang literal na pagsunod na isinasaad ng batas gaya halimbawa nga ni ng paghuhugas ng kamay bago kumain, yung tinatawag nating ritual washing. At maingat ang mga Pariseo sa paghuhugas ng mga kamay bago dumulog sa mesa, bago sila magkakan. Hinugasan nila ang kanilang mga kamay. Dito sa ating ebanghelyo mga tugang, hindi hinugasan ni Kristo ang kanyang mga kamay bago kumain. Dahil hindi niya ginawa ang tamang paghuhugas ng kamay bago kumain, nagalit ang mga Pariseo. Nagalit ang mga Pariseo. Okay? At doon si Jesus nakakuha ng okasyon, ng pagkakataon na itama ang mga turo. Okay? Dahil sa makasariling pagtupad ng mga Pariseo sa batas, nais sabi nga ni, ipanukala ni Jesus ang paglimos bilang lunas sa mga pagkukunwari ng mga Pariseo sa mga detalye ng batas. Para makalusot sila, akala nila, pag naglimos ka, okay na yon. Hindi naman po, sa pagbibigay ng limos sa kapwa-tao, nililimot na pagbigay ang kanyang sarili at kinikilala niya ang kapwa-tao na naghihikahos, nagugutom at nagdurusa. So, mas importante mga tugang, ang paggawa ng kabutihan sa kapwa.
kaysa sa paghuhugas ng mga kamay. May mga tao nga malinigon ang kamay, pero maati naman ang isip, maati naman ang kalooban. May data po yan. Alam mo, hindi ba sa Greek mythology, igwa yan yung tinatawag na pirming gustong maghugas ng kamot. Malinig ng malinig, pirmi iyan. Pero yan pala, mation sa iyang budhi, mation sa iyang konsyensya. Ang importante mga tugang, malinig ang sa imong konsyensya, malinig ang sa imong pag-iisip, malinig ang sa imong kalooban. Hindi importante na malinig ang sa imong lawas, ang panlabas, malinig magayunon ang sa imong damit, pero bulok naman pala ang nasa loob. Mga tugang, babalik girareng sa indong lingkod pakatapos ng mga paalala. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. An oras hatod sa Indokang Climax Forte. Climax Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Vicks Vaporub. Vicks Vaporub. Ginhawa sa 6 na sintomas ng ubo at sipon. Safeguard. Wash hands. Stay safe. Safeguard. Nestogrow. Kompletong nutri-chan para grow happy. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Coco Crunch. Parang anak mo. Maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch All-in-One. May gatas na. Ako si Diabetes. Sisirain ko ang iyong katawan. Ako si Hypertension. Parati kong papatasin ang iyong blood pressure. At ako, si Heart Attack. Papadaliin ko ang buhay mo. Ako si Doc F Minerals. Pang-iwas sa inyong lahat. Pag may Doc F Minerals, parang may sariling butika na ang bahay mo. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Mabibili sa lahat ng mga Nabigsi Centers nationwide. Ang Doc Alternativo Products nasa Shopee at Lazada na. COD. Ang Doc Alternativo, the Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. Saan ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollback sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Malaki ang banta ng malawakang pagkalat ng tigdas. Dumarami rin ang ng rubella o tigdas hangin at kasalukuyang pa ring may polio outbreak sa ating bansa. Higit na mapanganib ang mga sakit na ito sa mga batang wala pang 5 taong gulang, lalo sa mga wala o kulang ang bakuna. Bakuna lamang ang mabisang paraan para maiwasan ang mga sakit na ito. Papakunahan ang inyong anak na wala pang 5 taong gulang sa gagawing measles, rubella, oral polio vaccine, supplemental immunization activity sa inyong barangay simula October 26 hanggang November 25, 2020. Tandaan, chikiting ligtas basta't may dagdag bakuna kontra rubella, polio at
at tigdas. Isang paalaala ng inyong DOH Bicol. A public service announcement from Safeguard. Hand washing is a first line of defense against the spread of all viruses. Especially in these times, don't forget to wash hands frequently with soap and water to keep you and your family protected. Wash hands properly. Stay safe. A public service announcement from Safeguard. Hand washing is a first line of defense against the spread of all viruses. Especially in these times, don't forget to wash hands frequently with soap and water to keep you and your family protected. Wash hands properly. Stay safe. Wash hands. Stay safe. Safeguard. Hindi kita live sa karera kontra sa sipon. Sisay kaya manggana, Team A Plus o Team Newsep. Garo na inot ang Team Newsep. Marikas paglabang kan mga sintomas o. No? Pulo ba yun? Asing kalintura? Wow! Oo! Halanina! Iyo! Handa ng Team Newsep kontra sa sipon. Yellow Ranger, ano ang tuyaw mo? Sa marikas at matibay na bulong, mag-Neozep! Ramdam tulos ang ginhawak kontra sa gabos na sintomas kan sipon sa loob kan 15 minutos. Neozep! Marikas, matibay! Anagang Unilab yan. Chlorpheniramine malate phenylephrine hydrochloride paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mga tugang, balik kita giraray sa satuyang programang Marhay na Hapon with Father Butz Bombase, OP. At sa tuyang tutukaron ang inaapod na integridad. Yan ang magayon ng baga, integridad. Kasi kaibahan na yan sa kalinigan eh. Ang kalinigan na sinasabi digdiyo, sukpang laog, bako supan luwas. Ang apod agad, may integridad. No? May buo, may kabuuhan talaga. Yan ang tunay na kalinigan. Kaya gusto ko ka mga tugang na tauan kung paano kita magkaigwa ng integridad. Okay? Actually, there are 4 critical steps to help you live with integrity. And siyempre, practiceun ta iyan. Kasi paano ta ma-practice? Develop a habit of integrity. Siyempre, magpupunin sa tinatawag natin sinseridad. Sincere ba kaya kita o gusto kita lang magpahiling sana? Alam mo, mahindata ito eh. Nagpapahiling sana. Gusto kitang hangaan sa, para man sinasabi, appearance. Bako po yan. Okay, number 1, how to live with integrity, we have to make better choices. Okay? So, magpili kita, ning marhay. Kasi, kung di kita mapili ning marhay, anong pipiliun ta? Sumaraot? Alam mo, kadakol kitan mga desisyon sa buhay. May dakulang desisyon, may sadit na desisyon. Pero ang pagdakulang desisyon ang sa tuyang gigibuhon, dapat magtao kita ning tunay na atensyon. Okay? Anong desisyon na yan? Ito bang desisyon na yan makakaapekto sa lambang saro o dae? Okay? Importante yan eh. Okay? Tandaan ta mga tugang, pag ang sa tuyang desisyon na maraot, makakaraot iyan. Okay? So, ang importante, what is your purpose? Okay? Number 2, we have to develop positive habits. Yung bang sinasabi na mag-develop kita ng mga magayon na ugali. Alam nyo, many of the bad decisions you make on daily basis will be down to force of habit. Kadakla na force of habit yun eh. Nagkaugalian ko na kasi father eh. No, i-develop mo ang positive habits. How can you develop a positive habit? Siyempre, identify ta muna. Ano ba ini? Bad habits or good habits? Okay? Because bad habits are never positive habits. They are negative habits. So, positive habits. Ano yung positive habits? Halimbawa, mag-compliment, magtaram ng marahay, kaysa magpara-insulto ka ng tao. Okay? So, yan important. Be aware of what you are doing in life. Okay? So, yan importante. Identify a positive habits which you are going to implement sa buhay mo. Okay? Develop that new habit. Halimbawa, ang habit mo ngayon is maging magalang. Pagkatapos, magtaoning compliment kaysa mag-criticize. Yung baga-baga yun, iyan eh.
integridad mga tugang. Hindi naman pambobola. Ang importante talaga nanggagaling sa sinseridad. Okay, number 3, sinasabi, keep your agreements. Kung may pinagkasunduan kayo, dapat manatili sa pagkakasundo. Kasi minsan, may pinagkasunduan pagkatapos hindi naman sinusunod o hindi naman tinutupad ang kasunduan. Ano? Gusto lang nila cash sunduan. Father, ayaw ko ng kasunduan. Gusto ko cash sunduan. Ano bang cash natin? Ano? Pera. Alam nyo mga tugang, hindi ka bayaran. Hindi ka pera. Tao ka. Ano? So, ang kadakol kasi mga tao nadadara yan sa kwarta. Sinasabi, money talks. Ano? Ang nagtataramda ang kwarta. Dipisil yan. Pag mukha kang kwarta, ano? Ang tara mo kwarta, delikado yan. Please, keep your agreements. Kung anong pinagkasunduan, iyan ang sundin. Ano? So yan ang to live with integrity requires that you keep your word. May sinasabing palabra de honor. Importante. Keep your word so that you can build trusting and healthy relationship. Lalo sa panahong iningon niya mga tugang, mapagkakatiwalaan kaya ang tataramon mo? O baka dai? Kasi mahilig kang mangbola. Dapat sana ang tataramon mo talaga mapagkakatiwalaan. Dipisil baga? Mabibisto ka. Sa kahaluyan, siguro sabi nga ni, sa primero, maluloko mo ang tao. Pero not all the time, maluloko mo ang tao. Mag-ingat ka dyan. Ano? Minsan, may mga taong madaling maloko kasi nga ni, ang sa indang perming pag-iisip, what is it for me? Ano? Ano ang makukuha ko sa iya? Pero may paghanap, mapagkwakwartahan ba yan? Ano? Mapagkikitaan ba yan? Yan mga hapot na. Para mga tugang, nawawala kita sa integridad. Ano? Wala ka nang personalidad. Kasi sa mo, personalidad, hindi personalidad. Pero may piso ba yan? Magkano ba yan? Ano? Hindi personalidad. Ang importante mga tugang, integridad, personalidad. Kasi nagkakaedad ka na. At siyempre, dahil may moralidad. Yon, may moralidad. Yan ang importante mga tugang. Dapat mabuhay kita na may moralidad. Okay? So, ang pang-aapat mga tugang, paano kita mabuhay na may integridad, ini po, raise others up. Dapat, dahil ka mag-minus ng tao. Okay? Sabi nga, if you want to build a healthy relationship with another person, the best place to start is by finding some way in which you can help them. Magtabang ka. Tandaan nindo, ang tawong tinatawan ng premyo o award, yung mga taong nakakagibo ng karahayan. Alam nga naman, inaapod na Kalabasa Award. Okay? Halimbawa, perming late sa opisina, tatawan mo ba yan, ng award? Ang Hugakon Award. Ka-insulto yan. Insulto ba yan mga tugang? Tawag ka ng Kalabasa Award. Ang pinakahugakon na empleyado sa samuyang company. Sa samuyang company. Natawang ka nga ng regalo pero nainsulto naman ang isa imong integridad. Ay mga tugang. Yan ang importante lalo sa panahon niya sa politika. Nawawala na tayong integridad, nawawala na tayong moralidad dahil ang perming pigpapairal, personalidad. Magkano ba? Magkano ka ba? Ano ba ang makukuha ko sa imo? Kaya importante mga tugang, raise others up. Itaas mo siya. It could something be as simple as take few minutes to listen to their needs. Halimbawa, may tawong may problema, pagkatapos tinawaan mo siya ng
listening ears. O di nakatabang ka. Importante baga, nakakatabang ka. Ano? So, it seems counterintuitive as you probably focus on what you need to get done. But when you help somebody, okay, nakatabang ka, they see that you have value to offer. Alam mo, sabi nga ni John Maxwell, saro siyang paborito kong author about leadership. Alam mo, si John Maxwell, sabi niya, always add value. Okay, paano magiging add value? Halimbawa, ikaw, waiter, okay, o waitress. Pag nag-abot ang client mo or nagduman sa inyong restaurant, how can you add the value? Sir, uni po ang menu. Bahala ka mag-order. No, dapat you add value, sir. Siyempre, your smile, Sir, ano mo ang samuyang sa end mo? How can I serve you? Okay? So, sir, kumusta ka na? Add value to what you do. Yan importante. Ang problema kasi ngayon, wala na eh. They do not add value. Okay? Have value. Bigyan mo siyang halaga. Okay? They see you have value to offer. You can be trusted. With one quick action, you will have taken giant strides towards creating a healthy new relationship. Alam mo mga tugang, to live with integrity is to live as your best self. Okay? Importante yan eh. Mamuhay ka ng matuwid. Its relationship must be as seen as bi-directional. Remember, by helping others, you help them to feel good about themselves. And you are also helping yourself by creating a healthy new relationship. Tandaan niyo mga tugang, when you live with integrity, you live the best of your life. So, paano kita mabuhay with integrity, may integridad? Respeto naman. Respetuhin mo ang tao, at respetuhin mo ang sadiri mo. You respect yourself by living a manner which is consistent with your values or purpose and goals. Alam mo, ini mga tugang makakatabang sa imo iyan. And mga tugang, babalik po ang sa indong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, sa kape ko. Bangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Bangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Sa tabang kang Revicon Forte, kung lawas, sanib puwersa! Mata, puso, muscle, dugo, sanib puwersang lakas. 5 pesos SRP na. Revicon Forte. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Ang Red Horse Beer, sing lakas nating Pinoy. Di patatalo at di patutumba. Bawat unos, sabay nating haharapin. Sabay tayong lalaban. Yan ang lakas ng Pinoy. Lakas ng Red Horse Beer. Lakas ng tama, pero di wasak. Ganyan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Palamig ka muna, Dre. Igdi kita live sa karera kontra sa Sipon. Sisay kaya manggana, Team A Plus o Team Iusep. Garo na iinot ang Team Iusep. Marikas paglabang kan mga sintomas o. No, pulo kayo, asing kalintura. Wow! Oo, halanina. Iyo, handa ng Team Iusep kontra sa Sipon. Yellow Ranger, ano ang tuyaw mo? Sa marikas at matibay na bulong, mag-Neozep. Ramdam tulos ang ginhawak kontra sa gabos na sintomas kan sipon sa loob kan 15 minutos. Neozep,
Marikas, matibay! Alagang Unilab yan. Chlorpheniramine maleate phenylephrine hydrochloride paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mga tugang, balik kita giraraya sa tuwing programang Marahay na Hapon with Father Butz Bombasi OP. Kumusta po kamo? Sa tuyang pig-ulayan ang manunungod sa integridad. Ano? Magayunan baga, ano? Kasi importante talaga sa sarong taong may personalidad, may integridad. Ano? Kasi dipisil. Kung ang sarong taong daing integridad, integrity. You know, sabi nga ni, integrity, ano, is a life where your beliefs and intentions are aligned with your words and actions. Ano? So talagang align yan. Nahihiling man talaga sa tao kung may integridad. Kung sinasabi, anong sinasabi, ginigibo. Ano? Kaya nga, yan mahiling ta sa mga taong may integridad. Ano? So sabi nga ni, nadadagog tayo dati, haluyong ng panahon, actions speak louder than words. Ano? Totoo baga? We all have met people who proclaim one message but live by different set of rules. Ang apuntakan, mahilig kita sa split. Split. Okay, sa religion, magayunon baga. Pag pero pag isabuhay na, ay wala na. Ano? Kaya mahiling mo, ang tunay na mananampalataya, nahihiling yan sa kanyang mabuting halimbawa at mabuting gawa. Hindi sa kanyang pagbubunganga. Bunganga ng bunganga, wala naman nangyayari. Ano? Importante, isinasagawa talaga yan. Ano? Live your values. Okay? So, importante, nahihiling. Nahihiling kang mga tao. Sabi nga ni, values are not taught, but values are caught. Okay? Nahuhuli. Kaya kahit anong turo mo sa tao, kung dai mo talaga ginigibo, wala man sana. Okay? Importante mga tugang sinasabi, sense of integrity. Okay? We sense the integrity of an individual. Okay? Can people see integrity in our words and actions? Yan ang importante mga tugang. Kaya nga, digdi sa tuwang ebanghelyo, pinokus ni Kristo ang integridad. Sabi ni Kristo, itong mga Pariseyo, totoo, sinda ang mga tagapagturo. Okay? Pero, dapat talaga nindang ang sendang pagturo, dapat iyan sinasamahan o iniibahan ning tamang paggibo. Kasi nagtuturo ka, dahil mo pigigibo, mayo sa naman iyan. Ang apod kan Pharisaism or hypocrisy. Okay? Hippocraty. Father. Hypocrisy yun, Father. Okay, mga tugang, iyan importante sa buhay. Ano? Let us be sincere rather than be hypocrites. Ano? Alam mo, sinasabi ni Kristo dito, Jesus comments that the Pharisees have become so wrapped up in their external rituals and prescriptions of the law that they miss the point of the law. Yun. Nakakaligtaan ninda ang dapat, ang tama. Okay? Being made holy in God's sight and drawing closer to God. Okay? So, importante yon mga tugang. Okay? Because as we are growing up, sometimes na li-level nga kitang as conservative, legalistic. Okay? Some people considered sometimes too rigid in the rules. Ano, masyado na para bang yun na sana, ano? So, they miss the point. Okay? But, as we mature, habang kita nabubuhay, natatama, nahiling ta ang tama at ang dapat gibuhon ta na. Ano? Remember,
as we mature, we become more understanding of others. So yun ang importante. Alam mo, ang tawong mature, lumalawak ang sa indang pag-intindi sa tao. Pero yung mga makitid na tao, dahil talaga, pirming judgmental, pirmi sila naghahanap ng pagkakamali. Yun na nga ni, because they are always following law to the letter. Okay? I remember mga tugang na maraming tao ang nangyayari dyan. Okay? There are important in life, okay, na dapat itama ta na. Okay? So, itama ta na yan. As I tried to be faithful, adherent to the law. For example, I was driving a back road in the intersection, and the dirt road, and could see the miles in both direction, to the right and to the left. Okay? There were no other vehicles, okay, in that direction. There was no stop signs. As I approached the intersection where I was to make right-hand turn, I turned on my direction indicator. I came to complete stop. Yan. Miski sabi nga ni, miski may nakakahiling sa imo, dapat magibo ka pa ng marhay. Kasi minsan, nagibo sa nakita ng marhay pag may nakakahiling. Miski may nagre-reparo sa imo, magibo ka ng marhay ang apod kaag may integridad ka. Kasi minsan, nagpapahiling kita ng marhay pag may nakakahiling. Halimbawa, pag may supervisor, pag may nagmamasin sa tuya, magibo kita ng marhay. Bakit? Dahil gusto minsan magpa-impress. Ma-impress ay mahiguson. Mahigusonon. Yung pala sa loob, hindi naman. Gusto lang magpahiling. Pagpa-impress. Alam mo, may data yan mga tugang. Kung magibo ka ng maray, bako dahil sa magpa-impress. Gusto dahil sa tama, kaya ginigibo mo, ikakarahay iyan. Iyan ang magayon na, kaya nga, purity of intention. So, importante mga tugang iyan. Kaya sana, mahiling manggirare baga, napadadakop ka manggirare kung talagang fake ba yan o hindi. Kasi may mga fake personality, nagpipeke. Alam mo, sabi nga ni, ang sarong tao daw, malalaman mo ang sa iyang pagkatao kung ang taong yan nagigibo ng marhay miski mayong nakakahiling. At the same time, magibo ng marhayan miski dae siya tawan ng regalo. Miski dae siya tawan ng promotion. Kasi self-interest bagay yan. Yung mga sinasabi, magibo ako ng marhay, pero tawan mo ako nito. Expectation. Alam mo mga tugang, pag ang tawa nagpapara-expect, pag dai tinao ang sa iyang ini-expect, na po frustrate. Frustrated siya. Disappointed siya. At the same time, mahuga ko na. Alam mo, yan ang madidemoralize because may mga tao na gusto na pinda entitlement. Mga tugang, bako kita arugkaan. Alam mo, ang Ebanghelyo ngunyan nagpaparumdum sa tuya na mamuhay kitang may sinseridad. At the same time, mamuhay kita sa tamang moralidad. Tamang moralidad kasi minsan may mga tao na dain na nabubuhay according to morality but simply according to legality. Alam mo, iba po ang law saka sinasabi ta morality, iba yun sa legality. Sa legality, tingnan mo, legal ang abortion, legal sa Amerika, ang diborsyo, legal, but it is not moral. Pag sinabing moral mga tugang, ang uralayan na dyan, karahayan, katotohanan, kabutihan. Pagdating sa batas, pagdating sa legality, ang pinag-urulayan dyan, karapatan lang, right, may right. Karapatan ko.
Hindi nga actually karapatan yan eh. Sapagat walang karapatan, pumatay. Wala ring karapatan, manakit ng tao. Kaya importante, mamuhay kita mga tugang sa moralidad, hindi sa legalidad. Kadakol mga tao, always to the letter of the law, legalidad, pero hindi sa moralidad. Okay? Tandaan mo mga tugang, nagkakaedad ka na. Nagkakaedad na kita, dapat kitang mabuhay sa moralidad at sa sinseridad. And yung mga tugang sa tuyang pag-girumdumon, pag nilay-nilayan, ang magayon na binasa tangunyan na ebanghelyo. Na nagpaparumdum sa tuya, maggibo permining marhay. Sa mga dapat gibuhon sa marhay, yung nga ni magtabang sa mga tao. Giving alms, pagtabang sa mga taong nangangaipo. Importante po yan mga tugang. Hindi yung, sabi nga ni, nagsusunod ka sa batas ng simbahan, pero pagdating sa pakikipagkapwa-tao, mayo ka. Walang value. Walang saysay ang pagsasadyos mo. Halimbawa, nangangaji ka nga ni, nangangaji ka, nagbabasa ka ng Biblia, pagkatapos nagsisimba ka, magayunon ang mga tinatawag natin rituals, mga obligasyon. Pero mga tugang, dae ka man nagibo ning magayon na relasyon na paagi ang marhay. Ang importante, maggibo permi ning karahayan. So, yung sinasabi, corporal works of mercy, spiritual works of mercy. Importante mga tugang, dahil paglingawan because sometimes we are missing the point. What is the point? Ano talaga ang punto? Ano talaga ang sinasabi nga? Ano talaga ang tunay na kahulugan? Importante yung kahulugan duman eh. Yung sense. Yung sense. What is important is sense. Sabi nga ni, ang tao, kadakol ning isip, pero kulang sa common sense. So data dapat paglingawan ang common sense, sentido di común. Mga tugang. Anyway mga tugang, sana may natudan ka mo, may naukudan ka mo sa satuyang mga pigpapaliwanag ngunyan. Pero ang gusto lang iwanan ni Father Boots na mabuhay kita na may sinseridad. Mabuhay kita na may moralidad at mamuhay kitang may integridad na misking mayong nahiling, miski daing regalo, magibok kita ning marhay because to do what is good. Okay? Hindi, you are doing good because of something. No, mali po yun. Your intention must be pure. Okay? Purity of intention and purity. Malinig ang sa imong kalooban, malinig ang sa imong puso. Sana may natudan kita sa buhay. Na kita dapat igwaning tunay na pagkatawo. Ang apod takaan, integridad. At ang satuyang integridad yan, mga tugang, nakabasihan sa satuyang sinseridad. Sa tuyang magayon na personalidad. Kasi baga, nagkakaedad na kita. At mamuhay kitang may moralidad. Mga tugang, kita po, bago magtapos ka sa tuyang programa, mga G muna bilang tabangan kita na makagibo kita ning marhay na mga gibo-gibo miski daing nakahiling sa satuya. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpo inawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat na malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Diyos marhay na hapon giraray sa Indogabos mga tugang at Diyos mabalos po sa Indo sa paghinanyog sa pagdangog. Sana may natutunan kita gabos sa satuyang mga pigtutukar at isabuhay ta ang mga pigtutukar ta, lalong-lalo na ang marhay na bareta ning kagurangnan. Na sa tuyang dapat kapitan permi, paniwalaan, there's nothing impossible with God. Kaya mga tugang, bago kita magtapos, sabihon nindo, ako aki ning Diyos. Mahal na mahal ako ning Diyos. At ang lahat magiging maayos. So maray na hapon mga tuga, mag-iribahan kita giraray sa aga at sa mga susunod na aldaw. Kaya mga tugang, sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ini po si Father Boots Bombasi, OP ng UST Legazpi na nagsasabing, mahal na mahal tayo ng Diyos at hindi tayo pababayaan ng Diyos. Stay safe and God bless every one of you. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa Masdakol na Immunity 10 Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ang bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang klema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Harami na sa imo. Bayad mo, sigurado. Maawat kan APEC na mapagian ang pagbayad kan APEC bill sa Rapu-Rapu Asinbatan. SendPay. Magbayad sa mga minasunod na napiling tindahan na may kontrata sa APEC. Darahon lamang ang bill sa tindahan asin duwa na magbayad. Given Grace Store, Purok 2, Batan, Rapu-Rapu, Albay. Erson Store, Puro 4, Pat Mariano Street, Poblacion, Rapu-Rapu, Albay. Bayad sa APEC linemen. Ang mga APC linemen sa Rapu-Rapu, Asinbatan, otorisado kan APEC na magresibe